Ito guys, avocado. Lagyan natin ng asukar. Ito, asukar. Tapos, ito yung kebab. Ito yung avocado guys, binigay ng amo ko kasi madami daw yung nabili niya, so hindi niya kayang kainin lahat. Nagbigay siya sa akin ng 3. Yan guys, tapos na nahalo. Tapos na yun, na-mix ko yung avocado. Sarap. Avocado.